po, magandang gabi po sa inyo lahat at tayo po ay patuloy na magbibigay ng saya at aliw sa ating mga viewers bilang isang KRT Entertainment. kasama si Tok. Ayan. Entertainment, good Sa vibes, mga- kilig moment. Ang camera po niya ay namumula ako. Sa So, mga thank you. lab team, no? Yeah. At maraming salamat kay Kalinga Prab, kay Kuya Bal. For the- Nabigyan tayo ng For the opportunity of opportunity. the one promotion and big time promotion Yo. for my channel and for your channel. Mhm. So this evening is English only, alright? Alright, rock and So- roll. Yan po, magkape po tayo. At Taga, English nga. English nga. Nuli take two. English nga. alin? Kuhanin mo. English nga. Okay. Sige. Alright. So, kuhanin mo kape. Oh, rock and roll. Yeah. I take a bath every day. Drink and coffee. I think about it today. Okay, Yeah. ayan. Ayan, magandang gabi po sa ating lahat mga kalingap. Alam kong mayroong kantang magpapakilig na naman sa inyo mga kalingap. Na patuloy na kakantahin, talagang uulit-ulitin yung kanta na yun na talaga namang love na love ng Yeah. ng ating mga manonood, lalo ng mga OFW na malalayo sa ating sa kanilang mga pamilya na kanilang minamahal. Yan. Shoutout po kay Jen Baldernaro, Aida Ariola, Hermalin Tupinyo, good eve po, Kuya Ato. Kantahin mo nga, idol. Kantahin mo daw agad. Copyright. Kantahin mo ang idol. Alin doon yan? Ayo, yung sige. Sige, sige. May copyright yun? Oo. Pag sa ito, may copyright natin. Ano ba yung Pwede mo siyang kantahin, akapila. Huwag mo lagyan ng ano. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Mamahalin kita maging Magpakita ka, sino ka man. huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo'y di na kailangan. Kahit ano pa ang iyong nakaraan. Basta't mahal kita maging Sino ka man, mahal kita, basta't mahal kita. inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Ting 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 ting. Di man ang ikaw ay ibigin ko. Isa pa daw. Sabi niyo, yung sa amin Ha? ginawan. Wala man sa'yo ang lahat. Sa puso ko'y ikaw lahat. Wala naman sa iyo ang lahat. Sa puso ko'y sa'yo lamang. Mali man ang ika'y ibigin ko. Alright. Ako'y isang bulan na umiibig sa'yo. Kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita kailan pa man. Mahal kita, basta't mahal kita. Inisip nila'y hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Ting, ting,
Ting ting tineneneng, ting ting. Ting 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 ting. Ting ting. Miss Ayang 143, Henry Mara de la Cruz, may kalang shoutout. Ting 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 ting. Ting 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 ting. Tininin, tin, tin. Tinin, tin, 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 kambing. Ting ting tinenenenenen. Hello po sa inyo po, shout out. Tininin, tin, tin. Reynan Tiplana Andag, pa-shoutout, idol, lodi ko kayo. Yan, so maraming salamat po. Maraming salamat. Ayan. Joycey, Sobyo, grabe yung kilig, sobra, pati blessing, umaapaw din. Opo, talagang apaw na apaw po ang blessing na dumating kila Biancy. Yan, talagang karapat-dapat naman talaga po para sa kanila yun. Yan. At maraming salamat po pala sa, ano ba yun, yung nag-sponsor kanina, grabe. Opo, at pasalamatan ko rin po pala yung mga nanonood sa atin na hindi po pala nakalain na si One TV Vlogs po si Ato. Akala daw po nila may mga nag-claim sa akin. Kapatid ko raw po si Ato. So ako po mismo yon, katauhan ko po si Ato. So pag tayo po nagtatransform nasa serye po tayo, kailangan po mas galing po natin yung pagiging komedyante. Na-deliver po tayo na maayos at natural po lumalabas sa akin. Oo. Shoutout sa kay Tita Gemma ng LC Globals PAGS, talaga namang tulo suporta sa LC. At syempre sa Biancy's Lovable Titas. Talagang maraming salamat po. Patuloy talagang biyaya at meron po pong kasunod at abangan niyo po yung mga kalingap. Yeah. Maraming salamat sa mga sponsors. Tininin, tintin. Tininin, tintin, kambing. Ting ting tineneneng. Ting, ting. Ting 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 ting. Yo. Ting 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 ting. Hello na shout out. Mina Lopez, hello guys watching right now in Russia time 5:58 PM in Russia. Maraming salamat po. Carolina Balandron, gandang gabi po watching from Kuwait. Gandang kinanta ni Labiansi at Ido kanina. Shout out NC Global Supports. Yan. Gigi Soriano, ang galing Kuya Juan, nakakatuwa kayo sa NC kanina. Watching from Japan, Amalia Kos G, Janet Parma, ato, Yoyo, galing mo nyo. Hello po, thank you po. Ayan. Madel, shout out. Sa wakas, pumayag na din magpa-brace si Biancy. Deserve naman talaga ni Biancy lahat. Salamat sa mga sponsors ng EDC. Sabi ni Josie Isobio. Thanks po, Kalapito. Good evening po, Kalapitos. Madel, shout out. Ting ting. Ting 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 ting. Ayan, shoutout po tayo at paghimay-himahin niyo po yung yung vlog kanina ni Kalinga Pro. Talaga namang halos lahat ay part ng eksena ay puro kakilig. Yes po, halos lahat ay nagtatanong doon Sa amin, kudos po sa inyong dalawa yun dito. Stress relievable po kayo, lalo si Ato. Nakakatawa kayong dalawa, galing naman. Nagtatanong doon sa aming bahay. Sa ito title niya, Lupit. Lupit. Lupit ko yan din. Kaya pala. Kala daw niya totoo yung pag-propose. Ano lang po yun, parang eksena. God vibes. Pero parang malapit na rin. Kaya supportahan niyo. Yes, that's true. That's true. I mean it. From the bottom of my heart. Yeah, It's true. Without you. Ang ingay na. I know just
Tuwing umaga lang. Pagkalambing-lambing ng iyong mga mata. Miss, ay ang 1% na totoo na yung propose. Opo, magiging totoo na. Ano? Ang lapit nyo po, dalawa love si Ato. Thank you po. Lalo na si Ate. Totoo na kaya? Totoo na kaya? yung nabayad sa YouTube kayo, okay na kaya yun? Ha? Okay na kaya nabayad sa YouTube? Ano? Nabayad sa YouTube, okay na kaya yun? Alin? Yung kanina yung ano ko, silver play. Oo, okay na yun. Antayin mo na lang. Di po namin alam yung ano, yung everyday love somebody. Miss Natural Beauty, Kuya Kalampitos, wala po kayong trivia ngayon. At mag-iisip po tayo ng panibagong trivia. Bukas Jomcar, ano? Jomcar tayo. Anong trivia mo? Alin? Kung bakit pag nagtitingin ng si Kalinga Pido at si Beyonce ay sobrang malagkit yung tingin mo? Anong trivia mo sa gano'n? Ang trivia natin dyan, parang ano lang naman yun. Diyan nagsisimula yung, katulad na, diyan nagsimula yung lolo't lolo ko. Sa mga kanyang Tinginan. Yung malagkit. Dati kasi mga kalingap, nung unang panahon, Yan, sige. magkatitigan lang, magkahawakan lang ng kamay, ikakasal na. Yes. Dati talaga yung totoo. Ganun ba Na, totoo? naikwento yun ng lolo ko. Ganun din akin to ng lolo ko. Ano nangyayari sa lolo mo? Naghawa ka ng kamay, pinag-asawa na. So, ang tinatanong ko ngayon, trivia, kay Toledo at kay Beyonce, bakit sila, pag nagtitingin na, sobrang, kagaya kanina, habang nagtitip tayo, nag-shooting tayo. So, ako nagpapatawa, pero ako sobrang kinikilig. Oo. Ikaw, kinilig ka, di ba? Nadala Sobra, ka. nadala. Parang ano yun, kasi katulad na sinabi ng lolo't lolo ko, di ba? Lolo't lolo ko, lolo't lolo Kasi ko. dapat may sino na magpapatawa na ako. Natutulala po ako sa Natulala ka. Imbis na mapatawa Kasi imbis ka. na Oo. nakaganoon pa ako sa dalawa, si Boss Red pala, ato, naganoon ako, ako na pala. Mm. So, ibig sabihin, pati ako, sa tingin na rin nagdala ko. Anong ano mo doon? Ano yung theory? Ano ba yung logic mo doon sa ganun tingin na? Yun na nga, kakasabi ko lang. Diyan nagsimula yung lolo't lolo natin, di ba? Sa Oo. pagtitigan-tigan. Ibig sabihin, nagre-reflect din niya sa dalawa, kay Edo ko, tsaka kay Edsy. Kumbaga, parang dun din pupunta yung relasyon nila eh. Di ba? Sa pagkakatotohanan. Parang ganun din yung lolo ko. Oo. Yung sa akin ng lolo ko. Basta yung lolo ko. Iba yung sa lolo ko. Ay, lolo ko. Hindi, sandali lang eh. Lolo mo kwento mo na. Yung lolo ko naman. Yung lolo ko. Di mo patali lolo ko. Sige. Sabi kasi ng lolo ko, Ano sabi ng lolo mo? kagaya mo sinabi ng lolo mo. Pati na pala yung lolo mo. Pati ng lolo ko. Kasi yung lolo mo sa lolo ko, magkapit bahay. Kung ano siya Palitan tayo ng lolo. Palitan tayo ng lolo. sige po. Sige po. Palitan tayo, ano? Palitan tayo ng lolo. Kuya Adam, ito natulog. Ay, nakangiti. Redondo family shout out. Miss Ayang. Ayun din si Ate Lags, kapatid ko yan. Si Sino? Ate Lags. Shout out po. Yan, si Ate Lags Adventure, supportan din po natin aking kapatid Lags Adventure po. Salamat ate. Thank you for supporting this live. Thank you for supporting to Kalapitos TV. And thank you for support every time to my live stream and every may upload video and every may upload reels, you know. So thank you so much and thank you very much from the bottom of my heart. Kanta. From the bottom of my heart, it's true. Without you, ooh, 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 ooh. Why Delilah? Only you. Bira yan. Push mo yan. Miss Natural Beauty ha, nagsimula na tuloy yung mga trivia. Salamat. Anong trivia mo tol sa push? Push. Kasi po, kaya po tinawag na push. In Tagalog, tulak, di ba? Tulak, okay. Ako po. Kasi tabi po. Tulak. Kasi tabi mo sa mga nanonood. Tulak. No? Tulak. Push. Push. Tulak. Tulak, di ba? Nung kapanahonan po, yung pangulong... Ang trivia natin dyan, sige ka na. kaya na-invento ang push. Kasi yung unang panahon, Day lang. Inim ko rin gatas, baka may buka sa mukha mo.
Pag bigla kang mamuti. Push siya, di ba? Push siya, di ba? Anong push? Push. Oh, push. Ah. Alright, sige. Kalingap, Okay. makinig po kayo mabuti. Nagsimula po ang salitang push ay sa pusha. Pusa. So, Kasi- it's a part of It's kuting. kuting, pusa, Kuting, pusha. pusha. Yung Amerikano dito pagpunta nila sa Pilipinas, Ah. nakakita sila ng ng pusa sa ibabaw ng bundok. Ang ginawa na sa pusa, itinula. Wala ka sa lulo ko. Gulong-gulong yung pusa. Wala ka sa lulo ko. Sabi, ano pusa? Nakita yung pusa. Si baba ng bulkan mo yan. Pusha. Yung lulo ko. Patawa-tawan ng tawa sa atin. Yung lulo ko. Wala ka sa lulo ko. Ha? Wala ka sa lulo ko. Ano nangyari sa lulo mo? Nakakita ng pusa. Pusa. Nasa ibabaw ng main. Pusa. O pusa. Hmm. Nandun. Imagine natin, yung pusa, alam ko na, parang ano yun, Nakita. parang isura na antoks. Hindi. Alam mo kung ano nakita ng lulo ko? Parang antoks na Yung itsura. pusa. Anong ginagawa ng pusa sa ibabaw sa mayon? Sabi ng pusa, oh. Ano, gano'n? Oo. Sabi ng lulo ko, di mo ako mauto. Hindi, nakita ko sa mga sa business establishment lang yan eh. Wala isa ngayon. Wala isa lulo ko. Wala. Kasi nakita ng lulo ko, nasa mayon. Hmm. Yung malaking mayon doon sa loob ng kusina. Ayun? Oo. Ay, grabe. Wala ka sa lulo ko. Ano naman sa lulo mo? Talay ng lulo ko. Ano naman lulo mo? Kasi sinabi ko na sa'yo na yung pusa na imagine ko, kung totoo talagang nasa ibabaw ng mayin, magiging ano yun, parang antoks talaga yun. Ang ginawa ng lulo ko. Ha? Nakita yung pusa mo? Oh. Kinain. Kala niya antoks. Ng lulo mo? Oo, Kaya kinain. pala nagwawala yung lulo ko. Nagwala. Oo. Pambihira. Hindi, talay ng lulo ko. Pati ako napalo ng lulo ko. Kung nagwawala ang lolo mo, lolo ko naman, nagmimiron. Wala ka sa lulo ko. Nagwawala, nagmimiron. Di ba pag may wala, may meron. Kasi lulo mo sa bungero. Ha? Sa bungero ang lulo mo. Sa bungero? Lulo ko dancer dati. Oo. Tumatambling yun. Nagtabling. Oo. Oo. May stop ng kalating oras sa taas. Ay, grabe. Oo, ganun. Oo, nagpapalit ng damit sa taas eh. Kalating oras. Oo, wala ka sa lulo ko. Tumatambling. Pagbagsak ko, nakapalit ng damit. Ay, grabe. Wala yung lulo mo. Tala yung lolo ko. Anong lulo mo? Pagbagsak ng lolo mo, sinalo ng lolo ko. Ano? Pag salo ng lolo mo, tumala naman yung lolo ko. Tumalon. Nag-isang araw sa taas. Kayo, ang lulo nyo. Yan. Ang ganda ng Edze. Doon ang tulog sa taas. Ay nako, nainis ako sa inyong dalawa. Kaya nasakit pang ako. Nakakatawa sa inyong dalawa. Pambihira yan. Oh. O ano naman mga lulo nyo? Meron akong kwento. Oo. Hindi pa rin sa hindi magalpok ko. Pambihira yan. Meron akong kwento mga kalinga. Anong kwento mo? Si Timba? Ito yung ano, yung ano, gintong pyramid. In the pyramid. Oh, grabe. Yung gintong pyramid, Mm. bago mong makuha, aakyat ka ng 10 bundok, 5 ilog, 10 bundok at 5 ilog. Saan pumunta ka doon? Bago mo makakuha yung gintong pyramid. Mm. Tapos, Bumanat si Miss Lore, wala tayo sa lulo ko. ano daw yung lolo niya? Wala na sila. Pares tayo. Wala kayo sa lulo niya. Oo. Wala na sila eh. Pagpunta ko dun sa ano, Tali pa pala, meron pa pala. Contingency pag pricing. akit ko ng isang bundok, Mm. ano, ato, Mm. nakasalubong ko ang isang ermitanyo. Pagmitan, no? Oo. Mm. Ermitanyo puti. Mm. Puti. Sabi, anong kailangan mo? Ano yung title ng kanta kanina? Ang title? Ano, maging sino ko na. Gusto mo kang balik ka. Anong kailangan mo? Okay. Hinahanap ko po ang gintong pyramid. Mm. Grabe. Gintong pyramid? Oo. Bago makuha at matagpuan ang gintong pyramid, kailangan mo munang akatin ang siyam na bundok. Parang kwento ng lulo ko yan. Alit? Gintong pyramid? Oo. Nakwento rin sa akin ng lulo ko yan. Pero tapusin mo na ang kwento ng Oh, lulo sige, mo. sige. Tapos pagdating ko ng ng pangalawang bundok, Mm. grabe. Nakasalubong ko na naman ang Yung- isang ermitanyo. Tigmitan nyo? Ermitanyo. Sabi ko,
Pangalawang bundok, parang isa lang yun kasi. Parang ang hina naman ang lulo mo. Nakakadalawang bundok na, di parang punta ang pyramid. Hindi pa, Tuloy mo. Trust the process. Okay, tuloy mo. Oo. Okay, tuloy mo. Tapos, Hello po, Ma'am Flor Delisa. tanong ako sa ano, tanong siya sa ermitan. Kirbatan yung puti. Oo. Okay. Diyos po. Saan po ba matatagpuan dito ang Gintong Pyramid? Bago mo matagpuan ang Gintong Pyramid, aakyatin mo muna ang walong bundok. Grabe. Walang bundok daw. Walong Ang bundok. inakit ng lulo mo. Nakadalawang bundok pa lang, 10 bundok yun eh. Wala ka talaga sa lulo ko. Wala na yan sa lulo. Ay, mamaya tapos yung pinto mo. Nasa 3 bundok ka pa lang eh. Oh, Tapusin mo. Sabi mo, walang bundok. pyramid. Ano natin, i-fast forward na natin. Sige, pasor mo na. Nakarating na siya sa Walang- ikapitong bundok. Kapito na. Grabe, ang bilis. Parang gano'n lang siya, yung Okay. Sige. Napakabagal ng lulo mo. nakasalubong na naman niya yung yung isang ermitanyo. Grabe. Anong kailangan? Sabi ng lolo ko, hinahanap ko po ang Gintong Pyramid. Gintong pyramid. Kasi pag natagpuan ko po yun, ay magiging pinakamayaman na ako sa buong mundo. Pero ang tindi ng pinagdaanan ng lulo mo. Parang sinurkat na. Walong bundok pa. Wala ka talaga sa lulo ko. Oo. Ano Alam yan? mo bakit yung lulo ko? Ano yan? Sasabi mo lang yung lulo mo sa lulo ko. Basta nasa tayo na sa ikalawalong bundok na. Sige, Magkwento ko muna sa lulo. Walong bundok na. Yung lulo ko, di ba nakwento ko na yung lulo ko? Magkwento ko muna sa lulo. Na umi-stop sa area ng kalating oras. Ah. Mas matindi rin ang lulo ko. Ah. Yung walang bundok, pag talon niya, isang talon niya, pagbagsak niya, nakuha niya yung pyramid. Ako niya pero. Oo, wala ka sa lulo ko. Tapos na. Hindi. Di na, nasa ikasyam na bundok na. Wala Kasi na. yung lolo ko, hindi nakinig sa lolo mo. Tuloy-tuloy pa rin sila. Oo. Nasa ikasyam na bundok na. Saan ba dito matatagpuan? Ang ikasampung bundok na meron daw Gintong Pyramid. Akitin mo, may ikasampung bundok doon. Nasa kampo na? Nasa Di ba sabi mo walo lang? Hindi, nag-post forward Wala eh. talaga yung lulo ko. Mag-shoutout ka muna. Yung Ito yun. Ayan, Miss Aya, 97, anong kwento din sa lolo nyo? Ayan, di nasa ikasampung bundok na. Nakasalubong ng lolo ko, hindi na puti yung ermitanyo. Nangitim. Nangitim. Ilang bundok na ang init. Sampung bundok ba naman yun? Pag anong ganito sa... Bira yan. Parang Manoy. Ano ginagawa mo Manoy? Mano. 28. Shout out, Manay. Di, sabi nagtanong, nasa ikasampung bundok na tayo. Tapos, bakit bigla po kayong nangitim? Tanong yung ermitanyo. Ang sabi? Sabi. Pero kailangan mo pong makuha sa inyo ang Gintong Pyramid kung inyo pong mamarapatin. Sabi doon sa ermitanyo. Sabi nung ermitanyo, ibibigay ko sa iyo ang Gintong Pyramid sa isang kondisyon. May kondisyon. May kondisyon. Okay. Sige. Grabe. Tuloy Sa isang kondisyon. Sige. Anong kondisyon? Anong kondisyon? Magugas ka ng plato. Kondisyon. Lusinis. Hello po. Angelica Zakite, shout out. Kun A, kung may Jun A, may Kun A din. Yeah. Gandang gabi po, Melay. Sana nagustuhan niyo po yung kwento natin about sa Ermitanyo at Gintong Pyramid. Yan. O, kwento ka naman. Ito. Yan. Banat. Encourage na naman ako. Mga Manoy. 100 live viewers mga Manoy. Isayaw natin lang Manoy. Manoy. Mga Manoy, mga Manay. Sobrang nakakatuwa po kayo at nakakawala ng stress. Sa po mga kapwa natin, ay kapwa. Sa mga
kababayan po natin na OFW, sana magbigay kami ng konting aliw. Yeah. Aliw at kaligayahan sa inyong buhay mula apari hanggang hulo. Tuwa't saya na ay nandito kayo. 1,000, Banat no 1,000. Eds. Chini Estrada, shout out po. Yan si Ma'am Chini. Andito, dinalaw tayo. Gandang gabi mga bro. Yan sa Opo. Marites Naleka, shout out. Kilig talaga ako kanina at behave siya to. Apo, babe lang po ako po. Andun kasi po ako. Magagalit po si Kuya, si Kuya Indo po. Hmm. Yung galit po ay. Ato at Yoyo. Sa mga nagtatanong po, Mm. kung kapalit ko po si Ato, ako po mismo si Ato. Ato? Iba po kasi nagpipiliin pa sa akin, sino ba si Ato? Kapatid mo ba si Ato? Hindi po. Hello po kay Ma'am Lenny Monloy. Nakalive pala ito. Marites Nalika, shoutout po. Diyan kasakiti, hello po. Ems Vlogs, solid supporters po ako ng Kalingap. Jom ka, ano? Kasi po. Ang pag-ibig It's ay sobrang nagpakilig. sadyang ganyan. Iwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, Wala. pakialam. Basta't mahal kita Po. kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo'y di na kailangan. Kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita kailan pa man. Mahal kita, basta't mahal kita. Inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Ems Vlogs pa jacket po. Bigyan ng jacket. Bigyan ng jacket! Gopi, Gopi Goprisim. Gopi Krisim. Shout out Ems Vlog. Tuloy na lang po ang pagpapasaya sa mga tao. And God bless po sa lahat. Maraming salamat po. Mouse Vlog, help. Hello po sa mga kuyas pa jacket. Gusto po. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Wala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, Wala akong pakialam. Basta't mahal kita. I promise forever. All this day, and surrender my heart. Bigyan na volume. Tuloy niyo lang po. Yeah. Thank you po, Ma'am Ems Vlog. Salamat po. Maals Vlog 27. Hello po sa inyo. Shout out po. Shout Tuloy out. mo lang, Kuya Kuya Ban. Gawin ang adikaing pinapangarap. Ang pag-ibig ng Diyos naway laging sumainyo. Nasaan na si Ma'am Chin Estrada? Dumalaw. Ate Jen ko sa Kitty. Hello po. Hello. Malas 12 na pala, no? Yeah. Magaling ng alas 12, di ba? Mm. Magaling ng alas 12. Mm. Sige. Pagtapos niyan, malit na. Ayan. Iba na. Ibang iba ka na nga.
Wala na bang ang mga pangako mo? Kulang pa ang iyong mga dahilan. Ano po? Apo, babalikan po natin yan. Apo. Si Nicole. Nicole, yeah. Mare, Edil ang kampo, shoutout Ato at Yoyo. Sigurado Opo. baila naman yung song na yan. Grabe, lakas makatineyo yung EDC. Panoorin niyo po sa reels ko po. Huwag kang mag-isip ng ano paman, Nang ano pa man, mga paliwanag mo'y di na kailangan. di na kailangan. Kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita kailan pa man. Kantahan na rin daw si Kuya Jens. Nagkakanta na rin daw sila. Nang, ano, ganyan, mag-isip. Maalaala mo kaya. Maalaala mo kaya. May shoutout po kala Kuya Jens at kay Kuya Nel. Shoutout, Kuya Jens. Napaka-humble din po niya. Dalaban niyo kami dito. Yan. Kantahan kayo dyan. Maalaala mo kaya nung tayo ay bagito pa. Ang sumpa mo sa akin na ang pag-ibig mo ay sadyang di magmamahalin. Kung nais mong matanto, wow. Yan, susunod na napakinig. Yan, mga ka-reels natin. Nasa reels Sabi rin, natin. Ma'am Edo, shout Ang out kanta. sa atin. Ayun na tayo, ayun na tayo. Daming kanta yan. Panapili. Wala na. Wala na mo kaya. Ayun na tayo. Ha? Ayun na tayo. Ayun na tayo, ayun na tayo. Sarap yung jackpan sa'yo. Ang dami kong tawa kay Ato. At Yoyo. Good vibes talaga. Ayun o. Pakita mo rin. Reaction. Nakalag sa inyo. Wag Ilagay mo na ako dito. Salamat po. Edeline Ocampo. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo'y di na kailangan. Mahal kita, basta't mahal kita. Inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging. Ting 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 ting. Gulit ni Ato. May relo siya. May relo si Ato. Yung karton. Narinig niyo po ba ako? Alin? Cedros book. Speedy mo. Cedros book. Ingay. Magalit Kuya Ram. Maling ibalik ang tanim. Huwag ka nang mag-alala. Anis Choma KSA, good job Ato with Yoyo. Salamat po. Kinanta nyo yan kanina sa EDC ko yan. Apo, Mouse Vlog shout out. Maxine Torilla, nakakatuwa nga kayo dalawa. Ato yun. Yan, salamat po. Lagi itong present si Ma'am Ate Jen Kasakiti. Ayan po. Ang pag-ibig ko sa'yo'y totoo.
Ni walang halong biro, kaya sana'y paniwalaan mo. Maxine Torilla, ang pag-ibig kung ito walang ibang mamahalin kundi ikaw lamang giling. Kaya sana'y paniwalaan mo. Ang pag-ibig kung ito kaya sana paniwalaan mo. Ayan po, magandang gabi po. Talagang may mga kasunod pa po yung yung LC. Talaga namang mas may excite po kayo. Ano, tol? Yeah. Yeah, yeah. Huwag kang mag-isip ng ano man. Mga paliwanag mo'y di na kailangan. Kahit ano pa ang iyong nakaraan. Wala man sa'yo ang lahat, sa puso ko'y ikaw lang. Ikaw lang ang kailangan upang maituloy ang mga nasimulan. Ikaw lang ang ibigin bawat sandali ng aking buhay sa aking mga sinasabing magtiwala ka. Ang tangi kong kailangan, ikaw lang. Lamig na. Ayun po, magandang mag-aalas 12 na po ng ating gabi. Ating gabi. Alam ko yung karamihan dito mga nanonood ay mga kababayan natin, Yeah. mga buhay na bayan ng OFW. Yeah. Sana po kung saan mo po kayo naroon ay lagi po kayong mag-iingat. Ayan, lagi magdadasal para sa pamilya. Ayan, maraming salamat po sa patuloy na suporta sa aming mga ginagawa araw-araw, sa aming adikain. Umalan man, umaraw, ayan, magkasipon man, magkaubo. Yeah. Tuloy-tuloy pa rin po kami. Yes po. Ayan. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa my lady. Yan po, ang mag-ano na lang tayo. I just forget the 40 past. minutes, It's 40 time minutes, to and move please your share. broken heart. Please share and subscribe. Tulog ka na to. Hindi lubat na. Bukas po ay maaga po kami. Gawa ng bukas ay bagong vlog na naman. Yeah. Baka mag-junker. Yan po mga kalingap, I love you all. Thank you so I love much you sa all, man. suporta po. Siyempre,
Boss Kalinga Prab at siyempre po kay Kuya Bal. At sa akin po lahat. Yo, B1 Ato. Tingin. Hindi po, God bless po. Maraming salamat po. And peace out.